Audio Jungle. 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 Narito na ang programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran. As the elected Vice Mayor and Presiding Officer, this 35th regular session is now called to order. Roll call please, Ms. Secretary. Honorable Honorable Eric B. Africa. Honorable Mark Aris P. Luansi. Honorable Maria Concepcion R. Hernandez Biloso. Honorable Aris Emmanuel D. Mendoza. Honorable Joel D. Pua. Honorable Raul A. Montialto. Honorable Pasita S. Leviste. Honorable Yunilo A. Katipon. Honorable Donato O. Linatok. Honorable Nonato R. Monpero. Honorable Virgilio I. Macasaet Jr. Ms. Secretary, do we have a quorum? May we request the Honorable Maria Concepcion Hernandez Veloso for our invocation.
Ilagay po natin ang ating mga sarili sa banal na presensya ng Panginoon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, pinupurit pinasasalamatan ka namin sa dakilang araw na ibinigay mo para kaming lahat ay makapagsama-sama, mapag-usapan ng mga bagay para po sa ikagaganda ng aming lungsod na Lipa. Tinataas din po namin sa inyo ang intensyon ng mga nasalanta ng Bagyong Mario. Ganun na rin po ang aming mga karatig lugar kung saan may ilan po na mga naapektuhan. Hinihiling din po namin ang iyong awa at patnubay upang lahat po ng aming mapapagtalakayan, mapapag-usapan ngayong umagang ito ay para po sa lalong ikadadakila at ikararangal ng iyong pangalan. Sabay-sabay nating dasalin, papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ilagay po natin ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib at buong paggalang po nating awitin ng pambansang awit ng Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. We will proceed to our next agenda, reading of the minutes of the preceding session and approval of the same. The Honorable Maria Concepcion Hernandez Veloso is recognized. Mr. Chair, I move that we defer the reading of the minutes of the previous session until such time that the minutes will be provided for us. Any second to the motion? Seconded by the Honorable Katipon, Luansing, and Makasait. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved. Proposed ordinances and resolutions for second reading. The Honorable Joel Puwa is recognized. Magandang araw po sa ating City Vice Mayor, ganyan din po sa ating mga bisita at ganyan din po sa ating mga kasamahan ko konsehal ngayong araw na ito. Provided that all the city councilors has the copy of the committee report, I move that we dispense the reading of the committee report. Any second to the motion? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved. Mr. Chair, I move for the adoption of the committee report. Any second? Discussion? Objection? Hearing none. Committee report number House 2014-041 is hereby adopted. Business for the day, Madam Secretary. Business for the day number 1. Barangay Ordinance number 1. What's the point of order? May I request the Vice Mayor na ito ay mapagpaliban ang pagbasa, then mention the number because each councilor naman ay may kopya na po for that matter, Mr. Chairman. Madam Secretary, number na lang po. Business for the day number 1. Refer to the Committee on Environment and Barangay Affairs. Number 2. Refer to the Committee on Peace and Order and Barangay Affairs. Business for the day number 3. Refer to the Committee on Peace and Order and Barangay Affairs. Number 4. Refer to the Committee on Appropriations. Number 5. Business for the day number 5. Refer to the Committee on refer to the Committee on Ways and Means. Business for the day number 6.
Sa number 5 po, Ways and Means, saka po ang ating internal rules. Number 6, refer to the Committee on Appropriations. Business for the day number 7. Refer to the Committee on Ways and Means and Public Market. Business for the day number 8. Refer to the Committee on Agriculture. Number 9. Refer to the Committee on Land Utilization. Number 10. Refer to the Committee on Public Utilities. Business for the day number 11. Refer to the Committee on Land Use. Number 12. Refer to the Committee on Engineering and Public Works. Number 13. Engineering and Public Works. Business for the day number 14. Engineering and Public Works. Business for the day number 15. Refer to the Committee on Engineering and Public Works. Number 16. Engineering and Public Works. Number 17. Engineering and Public Works. Number 18. Noted. Number 19. Refer to the Committee on Traffic. Number 20. Refer to the Committee on Planning and Land Use. Number 21. Refer to the Committee on Land Use. Resolutions and ordinances for third and final reading. Mr. Chair, I move for the passage of an ordinance reclassifying the property of spouses Pedro and Simona Dating Jr. with an area of 542 square meters located in Antipolo del Norte from agricultural use into residential use for the third and final reading. Any second to the motion? Seconded by the Honorable Katipon and Veloso. Discussion? Objection? Hearing none. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. Privilege? Other matters? The Honorable Maria Concepcion Hernandez Veloso is recognized. Mr. Chair, I move that we suspend the rules to give way to the night market chairperson or representative na magsasalita po dito sa harapan. There's a motion for the suspension of the rule. Any second? Seconded by the Honorable Makasaet. Discussion, objection, hearing none. Rule suspended to accommodate our guest from Likmabeya. Maybe, sino po bang pwedeng, sino po bang, Likmabeya muna? Sino bang unang gusto nyo? Ha? Night market po muna, night market. Night market daw po muna, sabi ni Konsehala. Mr. Presiding Officer, we'd like to give the floor first to the representative of Likmabeya. Kayo po muna, ma'am. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat naming minamahal na nasa kabuuan ng Sangguniang Panlungsod, lalo tigit po sa ating Vice Mayor, wala din dito ang ating minamahal na Mayor, at lahat pong mga konsihalis at kinatawan ng Sanggunian. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa aming mga kasamahan pong mga manininda na naririto, mga taga-palengke at sa lahat pong nandito. Kami po ay pumunta po dito upang linawin lang po ang nagiging problema po namin doon po sa lumipat na mga manininda na pansamantala lang po na sumunod sa ginugusto ng ating pamahalaan na ito ay mapaayos ang ating
parking area. Subalit doon po sa pagkalipat namin, na inaakala po namin na paglipat namin ay ganun din ang magiging ticket ng mga manininda, nagkaroon po kami ng problema doon. Dahil napakalaki po ng ibinabayad sa ticket. Ang hinihiling lang po ng mga kasamahan kong manininda ay yung kagaya ng napagpulungan at na-encourage na pansamantalang lang naman po doon na ang ititikit po ay yung dati nilang ticket nung nasa loob. Nung una pong pagpupulong namin ng market administrator, nagkabigayan po kami na ang sabi ko sa mga manininda, sige, sumunod muna tayo at pakiramdaman na muna natin kung kaya natin. Ngayon po, sumunod din naman po sila ng ilang buwan. Habang tumatagal po ay talagang hindi na talaga kaya dahil halos po ay pamasahe pa man nila halos hindi pa kaya yung benta. Sa totoo lang po, maobserbahan naman po, lalo na po sa ngayon, napakahina po ng bilihan. Halos po kung may anak talaga, hindi talaga maiibili kahit pagkain. Nalaman po namin yon. Ngayon po, kami lumalapit sa inyo para kami matulungan naman po ninyo na kung sakali po na kami ang pagkalapit namin dito ay maunawaan sana ninyo kami na kung maaari lang po ay yung dati naming ticket na 10 pesos ang amin uling susundan. Kasi naman po, yun naman po ay pare-parehong sakripisyo din ng magtitinda, yung pong pagkalipat doon. At sakali po na magawa na uli ang parking na lilipatan nila, ay doon po natin ilalagay yung karapat-dapat nga na pagtitikit ng kanilang mga pwesto na inayos. Yun po lamang aming hinihiling. Sa kasalukuyan po sa ngayon, nais po namin yung dati naming mga ticket kasi po 10 pesos po talagang itinitikit nila bawat isang pwesto. Yun po talagang natural. Siguro po alam po namin na kayo ay naapektuhan nung pagkapatayo ng parking building at medyo mahina po ang benta ngayon dahil syempre medyo magulo pa sa palengke. Kailangan ho nating aksyonan ho ito ngayon. Kaya humiling po ako kay Konsehal JR Makasaid, baka maaari po makapag-sponsor kayo ng ordinansa na mapagbigyan po natin yung request po nila. Opo. As soon as possible. Salamat po. po. Ngayon na, gawin na natin. Maraming salamat po. Konsehal Nilo. Pwede na po akong umupo. Baka may tatanong lang daw ako sa inyo. So kanina ho, sa tunay ho, kinausap ho ko doon ng Vice Mayor Eric Caprica. Opo. At ngayon nga pina-sponsor natin, magaling ho yung abogado mag-sponsor. At ito ho'y naka-repair sa committee ho ng item number 7, Committee on Market ni Tita Pachi at saka ho sa committee ko sa Ways and Means. Pagtutulong-tulungan ho namin tatlo, ito as per instruction ng Vice Mayor Eric Caprica. Na yun ho inyong kahilingan ay granted ho. 10 piso ho ang inyong ibabayad dito ho sa inyong lilipatan. Wala na ho kayong ibang babayaran pa. Simula po kailan? Ngayon ho. Wala ho ngayong araw na ito. Maraming salamat po. Palakpakan natin ng Sangguniang. Maraming salamat po. Yung dati nating ticket, yun muna ititikit. Pag lumipat na po kayo sa magandang pwesto, saka na lang po yung Aprobahan po namin ngayon, then hintayin niyo po siguro by Wednesday lalabas ho yung aming ordinansa. Yes po. Para Salamat po. The Maraming Honorable salamat. Bibong Mendoza is recognized. Maraming salamat po muli. Ma'am Desiree. Teka, may tanong lang daw si Consul. Hindi, kasi nabanggit ho ninyo kanina na yung 10 pisong dating tinitiket, ang binabayaran po ninyo ay lumaki na ho. Kakamustahin ko lamang ho uli yung inyong pagtitinda ngayon simula ho nung kayo mapalipat doon. Kasi parang may nabanggit ho kayo na talaga hong ultimong pamasahe ho lamang ay malaki ho ang naiapekto sa inyo. Ay makikibanggit po kung paano po ang pangyayari, kung paano ho humina ang inyong pagtitinda doon. Ito po ay hindi ko na sana pahahabain pa ang pulong at kami po sana ay magmi-meeting bukas at saka sa Wednesday. May kanya-kanya po kaming agenda sa palengke. Ngayon po, nabanggit din po ninyo, tinatanong ninyo ako, ang lalo pong naging malaking nagiging problema ay nung hindi pa po yung po sa ngayon po ang tinatanong nyo. Dumating po ang malaking problema namin sa ngayon na ilang araw na ang nakakaraan, mababanggit ko na rin po at tinanong ninyo, ang sasakyan po na hindi nakakarating sa palengke na ang lemire po
Batangas at saka mataas na kahoy, napakahalaga po niyan kung magdadala ng mamimili sa amin. Kaya ay yan po ang halos iniiyak ng damdamin ng mga member at kami po, sa totoo lang po, i-open ko na sa inyo. Tinanong niyo ako eh. Sige po, tama Kami po yan at mabuksan po ninyo lahat. pinapalibutan ng Lake Mabaya officer. Pag hindi kay P, kakalampagin kay Pangulong Abet sa akin. At kasi po interrelation nga ako. Ay nakikiusap po sila. Kung yung ba'y pwede pang baguhin, sabi ko, baka naman sinusubukan lang, intay-intay tayo. Sabi, bakit hindi na ninyo alam? Hindi namin alam. Ito po inaamin ko, hindi po namin Wala alam. hong patawag ho sa inyo na aalisin ho yung No. mga sasakyan ho doon. Wala po. Nalaman po namin. Ako nga po 2 araw nang pinupuntahan sa pwesto ko. Wala po talagang abisa sa amin na magmi-meeting tayo ng tungkol sa sasakyan at pansamantala, kung pansamantala man, na ililipat doon. Ngayon po, wala pong sinabi. Kaya po, nahihiya din po kami sa mga member namin. Sa totoo lang po, kahit magtitinda ako ng konti-kunting tinda, iniiwanan ko para lang makipag-coordinate sa mga kasamahan namin at ayokong sumagot nang mali ako. Sabi ko, ano ga, may alam ba kayo doon sa inilipat na sasakyan na hindi pinararating dito? Sabi, wala eh. Sabi ko, naku, paano to? Wala tayong alam. Kasi ang alam ko po, bago po magpa-implement, at ako naman napakatagal ng presidente, tayo ay sana po tinatawag kami kasi kami po ang nakamukha sa mga manininda. Kaya po kami may fruits and vegetable section and overall president. Kami po talaga ang naka-front sa kanila bago dito. Kaya po, kami nakikiusap naman na sana naman ay bigyan pansin ang hinaing ng mga manininda sa loob ng palengke kasi nasa palengke po tayo, ang barangay po natin nasa palengke. Ngayon po, talaga po kung naghirap kami nung naputol ang aming mga pwesto, mas lalo po ngayon. Nung nawala ho ang mga nawala po sasakyan. ang mga sasakyan. Aha. Kasi po ang napapansin ko, tumayo po ako sa labas kasi pinupuntahan po ako ng mga magtitinda, nakiramdam ako kasi hindi ko naman pwedeng tanungin kung sinong namumuno diyan, hindi ko po alam yun eh. Kasi nakikita ko madaming tricycle pero wala namang pasahero. Di magta-traffic nga ito. Tapos ang daan na ako galing sa Rosario nung kami galing Candelaria, na-traffic kami pero ang lusot ng lusot at paroon pa rito ay tricycle ng Lemery at Rosario. Sabi ko, bakit wala na yatang jeep na iba din eh? Bakit wala nung ano? Pero ako po, sarili ko lang po yan. Wala po akong sinasabi kung sino. Aha. Sa sarili ko lang po yung opinion. Ma'am Hindi naman po ako President, mag-aano. wag ho kayong magugulat. Opo. Wag ho sana kayong magugulat na nawala ho bigla ang jeep. Kasi Aha. kami ho dito rin sa Sangguniang Panlungsod ay nagulat din ho kami na hindi na ho nakapasok ang jeep. Wala hong ordinansa, wala hong resolusyon ng experimentation o anuman hong bagay na ang Sangguniang Panlungsod ay ipinagbawal ang pagpasok ho Opo. ng anuman hong pampasahero nating sasakyan sa loob ho ng bayan. Kung kayo'y nagulat, kami ho'y mas lalo hong nagulat. Ngayong umaga hong ito ay amin din hong bubuksan, atin din hong tatalakayin kung bakit ito biglang-bigla na lamang na ang jeep ho na pampasahero Ay, hindi nakarating ay sa hindi palengke. nakapasok Opo. sa loob ho ng bayan. Sobra Alam ko ho talagang- na malaki ho ang naging epekto at Napakalaki. talaga hong yung mga mamimili ay hindi ho makakapamili kung wala hong sasakyan. Tama po. Lumuwag ho siguro ng kaunti ang traffic, pero papaano ho ang ating mga kababayan na hanggang ngayon ho ay wala naman hong sariling sasakyan at umaasa na rin ho lamang sa mga pampasaherong jeepney. Ano ho? Kaya ho, kung kayo'y nagulat, kami rin po dito sa Sangguniang Panlungsod ay nagulat din ho sa hindi ho pagpasok ng mga jeep. Ano ho? Konsehal, pati rin po ang mga ano namin, mga mamimili. Mayroon po akong suki na bumili ng bigas. Inihatid po ng kargador namin. Nagmumura po, sabi, nako, hindi na ako babalik dito sa palengking to. Hirap na nga ng pamamalingki dito. Tapos ang layo-layo pa ng sasakyan ko. Sabi niya, siyempre, nagsumbong sa akin ng kargador. Sabi ko, Pangulo, wala na daw, hindi na daw babalik yun. Sabi ko naman, ay, Diyos ko, ano na kayang nangyari doon? Punta ako kay Pangulo. Ay, hindi ko pa nga rin alam lahat po kami hindi namin alam kung bakit nangyari yon. At may sabi po sa sekretary namin na may meeting daw po kami ng Wednesday or Tuesday, pero yun po ay
Hindi ko pa alam kung ano talagang agenda doon. Ay di kayo naman Opo. ho ay naandito na rin ho ngayong araw na Opo. ito. Ay di hintay na rin ho ninyo at malamang ho'y pag-uusapan din ho ang Sana tungkol po. sa traffic ho ngayong araw na ito at para ho malaman ho ng ating mga tagapalengke kung ano po talaga ang tunay na nangyayari po at hindi po nakapasok ang mga jeep sa atin pong pamilihang bayan at yun sa lahat ho na nanggagaling sa ibang bayan na jeep Oo, ay hindi sana po po. nakakapasok po dito. Talagang At kawawa aasahan po palengke. ninyo pagka kami ho mamaya naman ay nagpasok ho ng resolusyon na ang inyong upa ay maibalik dun sa dati. Salamat Ako po ay isa sa sasang-ayon, isa po sa sasama at mangunguna rin po na ipaglaban po ang karapatan po ninyo. Maraming salamat po. At yung sasakyan na lang po, kayo na po ang bahala. At So, yun naman Magbaba- po ay lahat naman ho ng konsehal na pag-usapan na ho Opo. namin na igagrant na ho yung inyong request na may balik sa dati. Then, yung tungkol po sa yung pagbawal ho ng mga jeep, siguro Opo. mamaya pag-uusapan. Opo. Hindi lang ho kung hindi ko pa ho alam namin kung pag-uusapan or hindi. Kasi ngayon ho nakaragay yung request, nasa inyo na ho kung magiging dapat po'y makabalik ang So, mga sasakyan. the Honorable po is recognized. Pwede na po. Bigyang linaw ko lang, nagkatanong din po yung aking mga kasamang konsihal. Opo. Ano po? Yung bang dati pong upa ninyo ay 10 piso. Ano po? 10 piso po ang isang metro. Ngayon po ang upa Ang nyo isang ay... metro po, Magkano? 10 piso. Ang isang metro po ay 10 piso. Ngayon po ay Naging doble po. naging... 40 po, 40. 40 po isang metro din ngayon. Bali ako po'y president nila pero Opo. hindi po ako naapektuhan. Opo. Ako po yung Baka naiwan po din sa pwe- nakakarami. teka lang po. Baka Ang po mga pwede members yung ko po. yung nakakaalam ho ng sagot. Yung may sulat po dyan. Dating 10 sila. Ari po ang aming sekretary, maaari pong ipaliwanag. Dahil nasa kanya po lahat ang aming black and white. Magandang umaga po sa inyo. Ano po? Tama po yung nasa market code po kasi, 10 pesos per square meter. Opo. Ang nangyari po, nung ilipat sila sa labas, ay naging 2x2 ang pwesto nila. So, 4.40. Kami po'y nandito para humingi ng konsiderasyon na maibaba naman ang renta na sa 40. Opo. Dahil hindi po nila kaya. Nagtiis po sila na ilang buwan, tiningnan nila kung kakayanin nila ang pagbabayad doon sa 40, kaya hindi po pa po sila naghahain ng reklamo. Opo. Ngayon po, sa kanila pong kinikita sa palengke, ay hindi po makakasapat sa pagbabayad noong 40 pesos. Kaya po sila nandito ay para humingi ng konsiderasyon sa Sangguniang Panlungsod na mapababa ang renta ng kanilang pwesto. So yung pong nasa ating market code ay 10 pesos per square meter. Pero ang ginawa po sa inyo ay, yan pong ginawa ay 2x2. Opo. Kung dapat po sana ay, kung 2x2, yan dapat ay 20 lamang. Kung sa market Hindi code na po. susundin. Ano po? 40 po, 40. Hindi, kung susundin po ang market code, 40 pesos talaga dapat po. 20 lang, 2x, Hindi to, po, 40. 40. Kasi 2 by 2. eh, 4. Ano? Opo. So ngayon Ang- po ay nahiling po ang ating mga kasamahan. Yan naman po itanas ko din. Ano po? Ako po ay taga-palengke. At kahapon nga lang ako nasa loob ng palengke. Ano? Ako po ay umiikot doon. Nakita ko talagang kumbaga hirap na hirap po ang ating taga-palengke. Ano? Maraming salamat. Ang dami kong kausap doon at kumbaga kahapon ay araw ng linggo. Ano? Araw ng linggo kung saan dapat ay napakadaming tao sa palengke. Kaya lamang kahapon ay linggo nga pero parang mahal na araw. Walang katao-tao sa palengke. Ano? Yung ibang kausap ko, naglakad sa may Chenelasan, sabi wala pa daw silang benta. Ano? So bilang isang taga-palengke at ako'y kasamahan ninyo, ano? Huwag kayong mag-alala. Kami na 10 ng Sangguniang dito. Kasama nyo kami. Kung anong hinihiling po ninyo. Maraming salamat. Masusunod ngayong araw na ito, yan po i-aaprubahan natin. Tulong sa ating mga kasamahan sa palengke. Magandang hapon po. So, okay na po tayo sa taga Ligmabeya. At ito po naman ay nirequest din ng ating city administrator by authority of the mayor na mapagbigyan po ang request nyo na yung request po ninyo na ma-consider yung inyo pong daily rental fees.
Next, the Honorable Maria Concepcion Hernandez Veloso. Still related pa rin po dun po sa pwesto po ng atin ng mga taga-palengke. Kung hindi po ako nagkakamali, ari po ay temporary lamang po sila dito po sa kanilang pinaglalagyan. Ano po, temporary. Ay kung naaari rin naman ho at sinabi rin naman ho ng ating mga kasamahan na danas ho nila ang hirap ngayon, I'm proposing a tax holiday until such time na sila ho ay maipabalik doon sa kanilang permanente na pwesto. Siguro ho yung malaking katulungan ho sa kanila na ito hong tax holiday na ito kung saan hindi ho sila magbabayad muna ng kanilang daily rental fee hanggat hindi ho sila napapabalik sa kanilang permanenteng pwesto, ay baka ari mas malaking katulungan para ho sa ating mga taga-palengke. At kita rin naman ho natin na ngayon ho ay wala hong permanente pa, ay di para ho mas mabilis din hong magawaan ng lugar ang kanila hong paglilipatan, ay may pressure din ho sa atin sa government. So siguro mga 2 months, 3 months na hindi babayad ng daily rental fee bilang tax holiday, ay baka ho mas maalwan na katulungan na rin sa ating mga taga-palengke. The Honorable Katipon is recognized. Tungkol po sa proposal ni Konsyala Concon. Bilang ho chairman ng Ways and Means, hindi naman ho dapat walang bayad. Yun naman ho 10 piso ay siguro itulong na rin ninyo sa nagpupulot ng basura doon. Yung ang inyong kuryente, hindi na pababayaran. Ayusin lang ho ninyo ang inyong wire, yung installation. Yung electric fan, dating 4, gawin na lang yung kalahati. Sabi ko sabihin, ang Sangguniang Panlungsod ho ay itutulong ko sa inyo, pero tayo ay magpa-participate. Sabi nga ho namin kanina, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay. Tayo maghahanap buhay, tulungan din naman natin ng gobyerno. Ano? Yung kay Concon, okay ho yun. Pero mas maganda ho, bilang ako ho chairman ng Ways and Means, ay kumita rin naman ho siyudad ng Lipa, kahit sa 10 piso kada araw ho sa inyong kuwan. Ano pa? Okay na po sa inyo, okay lang po sa inyo. Pwede na po tayo mag-proceed sa ating susunod na... Ay, hindi na, night market? Bakit? Siya, sige. Sige, declare, recess naman tayo. Sige. Privilege, the Honorable Maria Concepcion Hernandez Veloso is recognized. Saan isa pa? Yan. Mr. Presiding Officer, to the members of the Sangguniang Panlungsod, I just want to show this picture of a minor na nagsisigarilyo po sa may ito po, nakita natin, maliwanag sa may McDonald's. Ito po ay isa pong minor de edad na nahulihan po o nakitaan po ng isang commuter na nagsisigarilyo sa may tapat po na isang pampublikong lugar. Ito po yung kaugnay na rin ho ng atin pong ipinrivilege speech nung pong isa pong linggo ukol sa mga batang palaboy. At alam naman po natin na dapat po dito sa Lipa ay wala tayong street children. Dahil unang-una, mayroon ho tayong mekanismo ng pabahay para ho sa mga bata na sadyang inabandona. Meron po tayong SOS. Ganun din po ay sang-ayon po sa datos ng CSWD ay wala po tayong street children dito sa lungsod ng Lipa. Subalit, I think in terms of the enforcement, lalo na po ngayong panahon na itong magpapasko, ay baka po kinakailangan talagang ikutan ng ating mga social workers. Ito pong ating mga kalsada, lalo na po sa gabi, upang masigurado po natin that incidences such as this ay maiwasan po at masigurado po natin na itong mga batang ito ay nasa kani-kanila hong mga tahanan pagdating ho ng tamang oras. We still have our curfew law dito po sa lungsod ng Lipa na ang mga bata o menor de edad na wala naman pong kasamang matanda o kaya po ay wala naman pong aktibidades na kinakailangang pagtuunan ng pansin, ay dapat po pagpatako ng 9:00 ay nasa kani-kanilang mga tahanan. So I hope this matter gets the immediate attention of the authorities concerned para po sila po ay maigiya po sa tama pong daanan. Yun lamang po at maraming salamat. The matter brought up by the Honorable Hernandez Veloso is referred to the Committee on Peace and Order and Social Welfare. Privilege. Other matters, the Honorable Don Linatok is recognized, number 4. Mr. Presiding Officer, as Chairman of the Committee on
Budget, Appropriation, and Finance, I move that we consider item number 4 of the business for the day as urgent. Any second to the motion? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none. Item number 4 is hereby declared as urgent. Mr. Presiding Officer, I move that we pass a resolution concurring the approved supplemental budget of Barangay Pinagkawitan in the amount of 378,106 for third and final reading. Any Mr. second to Chair. the motion? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. Urgent matters. The Honorable Makasait is recognized. Mr. Chair, as a result of the suspension of the meeting earlier and as per request of our city mayor, I move for the passage of the resolution temporarily lifting the collection of the 10 peso per square feet fee as provided for by the market code to those affected by the temporary relocation of stalls due to the construction of the parking building until the stalls are properly relocated to their proper positions in the parking building. Any second to the motion? Seconded by the Honorable Mendoza, Apua, Hernandez Veloso, and Katipon. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. For urgency. Urgency ba yan? For urgency and third and final reading. Okay. Urgent matters. The Honorable Makasait is recognized. With the permission of our Committee on Peace and Order, I move for the urgency of the barangay ordinance referred to our committees of the ordinance imposing penalties on acts causing disturbance to peace and order in the barangay of Barangay San Fernando as urgent. Any second for urgency? Seconded. Discussion? Discussion? The Honorable Mendoza is recognized. Mr. Chairman, gusto ko lamang pong tanungin ang atin pong kasama sa ating pong ABC Councilor Makasait. Hindi na ho ba tayo kailangan magkameron ng public hearing regarding that? Because it is an ordinance and it imposes penalty dun sa ordinance po. Sa ating pong kagalang-galang na konsal, dito po sa kanila pong barangay ay tinanong po natin kanina ang ating pong kagalang-galang na kapitan kung sila po yung nagpakondak po ng public hearing at sabi naman po ito po yung kinonsulta sa kanilang mga taga-barangay at nagkondak po sila nito. Pero pagdating po dito sa atin sa pagko-concur po natin ay hindi na po tayo kinakailangan magkameron ng isang committee hearing or public hearing po para sa Per barangay. our requirements naman po sa atin, dahil ang ating kapangyarihan is to concur po dun sa kanilang ordinansa, as long as there's already a compliance as regards the public hearing dun po sa barangay level, ay wala naman po magiging problema at hindi na po required. Ayos sabihin, Mr. Chair. Any further discussion? Objection? Hearing none, the item number 2 of the business for the day is hereby declared as urgent. Motion? Likewise, I would like to move for the passage of resolution concurring the said barangay ordinance, an ordinance imposing penalties on acts causing disturbance to peace and order in the barangay. Any second? Seconded by the Honorable Katipon. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. The Honorable Makasait is recognized. Likewise, Mr. Chair, I move for the urgency of Barangay Ordinance Number 3 adopted by Sangguniang Barangay Fernando, Lipa City, an ordinance prohibiting the acts of vandalism, imposing penalties for violations thereof. Any and for other second for purposes. urgency? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved. Likewise, with For the urgency. permission of our Committee on Peace and Order, I move for the passage of the resolution concurring the said ordinance. Any second? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none, the motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. The Honorable Monfero is recognized. Good morning, Mr. Chair, at sa lahat po ng ating mga kasamahan dito sa Sangguniang at sa ating mga bisita. I move for the urgency of the business for the day, number 12,
13, 14, 15, and 16 for the ratification of different contracts of different contractors. There's a motion for urgency of item number 12 to 16. Any second? Seconded. Discussion, objection, hearing none. Item 12 to 16 is hereby approved as urgent. Mr. Chair, I move for the passage of an ordinance ratifying the different contracts. Nawala. Ayan. Ratifying the different contracts, namely KLL Trading and Construction, and the amount located at construction of a 3 classroom at second level is mass type school building located at Barangay Halang Lipa City, and the amount of 3,145,297.88. Solemn Contractors and Construction Supply. The same type, 2 classroom mass type school building, and located at Lipa City National Science High School, Old City Hall Compound, Lipa City, and the amount of 2,601,048.62. Construction of 1 classroom mass type building located at Sampaguita Elementary School, and the amount of 931,298.15. Construction of 1 classroom mass type school building located at Barangay Rizal, Lipa City, and the amount of 1,060,861.68. 10 Builders and Construction Supply. 3 classroom mass type school building located at Pinagtong Ulan, Lipa City, and the amount of 3,145,559.13. 2K Builders, construction of 3 classroom mass type school building located at Barangay Tibig, and the amount of 3,145,351.26. And the last is FG and is construction. Construction of 2 classroom building, mass type school building located at Barangay 5 Lipa City, and the amount of 2,532,134.39. Any second to the motion? Seconded by the Honorable Puhay and Katipon. Discussion, objection, hearing none. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. Thank you, The Mr. Honorable Chair. Linatok is recognized. Mr. Chair, as Chairman of the Committee on Budget and Appropriation and Finance, I move that item number 6 of the business for the day be considered as urgent. Any second for urgency? Item seconded. Discussion, objection, hearing none. The motion duly seconded is hereby approved. Mr. Chair, the letter of Attorney Leo Latido states that they are requesting for the realignment of a total amount of 2,824,483 pesos to augment insufficient funds for various accounts under the maintenance and operating expenses of the different offices. The different offices involved are the following: Office of the City Accountant, Kolehiyo ng Lungsod ng Lipa, City Administrator's Office, City Permits and Licensing, City Community Affairs, City Veterinary, City Agriculturist Office, City Enro, GSO, City Legal, Lipa City Center for Training and Development, People's Law Enforcement Board, wherein the funds to be taken are from their own offices going to mostly gasoline, oil and lubricant expenses, printing and binding, and repair and maintenance, office supplies, and internet expenses, Mr. Chair. So I move, Mr. Chair, that this matter be considered also as passed for third and final reading, Mr. Chair. Any second to the motion? Seconded by the Honorable Makasait and Manfero. Discussion, objection, hearing none. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. The Honorable Puhay is recognized. Discussion. Mr. Chair, as Chairman of Land Use and
Public Safety. I move that we consider item number 11 and number 19 as urgent. Any second for urgency of number 11 and 19? Seconded. Discussion. Objection. Hearing none. The motion duly seconded is hereby approved as urgent. Mr. May classification pa. Mamaya. Hindi, 11 pa lang, 11. The Honorable Poo is recognized. Mr. Chair, I move for the passage of an ordinance reclassifying the property of Ms. Lita Mendoza with a total area of 8,878 square meters, located in Barangay San Salvador, from agricultural to residential use for the third and final reading. Any second? Any seconded? Discussion? Objection? Hearing none. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading. Ano na? Likewise, Mr. Chair, I move for the passage of a resolution regarding the request of Engineer Roldan Lopez, OIC of City Public Order and Safety Office for the implementation of experimental traffic routing scheme for 2 weeks from September 19 to October 3, and further request temporary cancel existing traffic ordinance currently implemented, particularly General Ordinance Number 9, Series of 2008, for the third and final reading. Any second? Seconded. Discussion? Objection? Okay na! Nag-second na eh! Nag-second na! Wala ka naman! Discussion. The Honorable Katipon is recognized. Nag-second na. Ako ho ay nag-second motion sa request ng experimental traffic routing. Ang akin lang ho sana concern diyan, may nagsasabi hong positibo, may nagsasabing negatibo. Para ho sa akin, malaking bagay ho yan doon sa mga taga-bukid. Katulad ho, taga-bukid ako, taga-Pinagkawitan, ang jeep ay nakakapasok sa loob. Ang mga taga-Pag-ulingin, taga-Sapak, taga-San Isidro, taga-Bulaknin. Pero doon ho sa, kung ikaw ho ay galing Banay-Banay, Siko, Tambo, Pinagtong Ulan, mataas sa lupa, maglalakad ka pagdating sa may monumento papunta sa palengke. Kaya sa inyo hong gagawing sana ho'y makapag-public hearing ang ating kagalang-galang na makisig na Konsehal Joel Pua, na sa madaling panahon ay mag-public hearing po kayo. Baka ho po pwede yan yung hap-hap kung tawagin. Yun ang kalahati ay hanggang doon sa monumento ko ay galing Batangas, ang kalahati ay papasok sa palengke. Dalawa na signboard, isang monumento at isang palengke. At yung palengke, di alam nila kung saan sila sasakay at may ikot naman sila sa palengke. Ako ho'y naniniwala na maayos pa rin nga ho yan sa pamamagitan ng chairman. Pero sa pagkakataong ito dapat sa madaling panahon ay magkaroon ho ng public hearing at marami ho na apektuhan na galing hong Bugtong, Inusluban, Marawoy. Yun hong naapektuhan mga tao sa atin. Yun hong galing Banay-Banay, Siko, Tambo, naapektuhan ho yan sa atin. Ang galing hong Bulbok, Kalamyas, yun hong biyaheng Ibaan, hindi rin ho yan makapasok, apektado. Yan naman ho, sa isang parte, maganda sa galing biyaheng Pinagkawitan, biyaheng Pag-ulingin, biyaheng Bulaknin, biyaheng San Benito, Santo Toribio, yan ho'y maganda. Pero din ho sa biyaheng may national highway, i-consider nga ho yung tinatawag na hap-hap, yung kalahati siguro ng jeep, para yung coding, pumasok sa palengke, i-drop doon yung mga mamimili. At maglagay ng provide ng paradahang. Kahit pa isa-isa, dahil ho doon sa namamalengke, na may bit-bit na marami-rami, ay sasakay ka sa tricycle. Pag sakay mo sa tricycle, overpriced naman at kloro mga yung masasakyan. Pagdating mo sa jeep, doble pamasahe. Kaya ho medyo may maganda ho ay may masama. Ibig ko sabihin, sabi nga ni Luigi, sala sa lamig, sala sa init, ay atin hong ayusin ito ng mabuti. Ayun. So, yung maganda naman po yung sinabi po ng ating Konsehal Nilo Katipon. Ano po? At napapansin din naman po natin yan. Ito naman po 2 weeks lamang. 2 weeks lamang itong ating
itong experimental. At nang sa ganun, para malaman po natin kung ano po yung mga naaapektuhan, ano po ba dapat gawin. Siguro yung pong suggestion po ni Consel Nilo Katipon na hap-hap. Ano? At siguro yan ibibigyan natin ng, kung maaari, mabigyan natin ng coding yung mga jeep na pwedeng pumasok sa bayan. Pero pansamantala po, sa ngayon, yung pong isinabit po sa atin na experimental, i-approvean po muna natin para mas makita po natin yung epekto. At after 2 weeks po, yan po yung muli natin ayusin para mas maganda, mas mapaganda po natin yung ating traffic. Ano po? Kumbaga, ito may saglit lamang 2 weeks. Ano po? The Honorable Mendoza. Honorable Mendoza is recognized. The Honorable Hernandez Veloso is recognized. Maraming salamat po, Mr. Presiding Officer. Ang akin pong katanungan, ariga pong 2 weeks na, ay kasama na ho yung 2 weeks na sinimulan na ho ang experimental o ari po'y 2 weeks from now? Ito po from September 19 until October 3 po. Yun po yung magiging experimental. So magtatapos po tayo na experimental po natin sa October 3. Ano po, yun o. So kasama na po ay yung mga before pa hong naging experimental bago pa ho humingi ng authority sa atin. Ayan. Pero yun po nakalagay sa kanilang dated 19, yun po yung nakasubmit sa atin. Kaya yun po yung ating approval. Ano ho kaya ang parang impact naman po nito sa Sangguniang dahil po nauna na naman ho ang kanila hong pag-iimplementa bago naman ho humingi ulit ng permiso dito po sa atin sa Sangguniang. Yan po, sabi ko nga po, kagaya po sabi kanina ni Consel Bibong, para daw nabigla. Hindi po natin alam na nagkaroon ng experimental, pero ngayon po, tayo naman po hindi tumututol sa pagkakaroon ng experimental dahil alam po naman natin na ito para sa ikabubuti ng ating lungsod ng Lipa, para sa kaganda ng ating trapiko. Kaya tayo naman po sumasang-ayon dito sa kanilang experimental. Bagamat yun nga lamang po, sabi napauna ng kaunti yung kanilang pag-i-implement. Baka mamaya siguro po medyo excited lamang. Gusto na agad makita. Baka po papayag din ho ang ating kinauukulang chairperson ng komitiba na on top of the permission that we are granting them is we also include a provision dun po sa ating resolution na ipapasa that we are also frowning upon the early implementation na wala naman pong authority pa. So bukod po sa pagbibigay ho ng approval sa kanila ay atin din hong inote na yung pong kanila hong experimental na ginagawa without prior approval by the Sangguniang constitutes breach of their duty at isa pong kalabisan sa kanila pong pagtupad sa kanilang katungkulan. Yun lamang po. Recess? Joel, recess muna? O ano? Recess muna, recess. I'm declaring a 1-minute recess. Session resume. The Honorable Mendoza is recognized. Maraming salamat po, Mr. Presiding Officer. Katulad din ho ng mga katanungan din ng aking mga kasama kanina, ay gusto ko lamang po sanang bigyan linaw. Kasi meron nga ho mga nakakarating po sa atin, may maganda hong epekto, may masama pong epekto yung pagbubukas po ng yung pag-aayos po ng trapiko dito sa atin. Kasi nung isang linggo, ay kung maaalala po ninyo, ako po yung nagbukas na rin sa aking privilege speech or yung sa pag-follow up ko po noon ng tungkol po sa ating traffic na kung ano na po talaga ang nangyayari. Pagkatapos nga ako magsalita noon, bigla hong Friday, Saturday, Sunday, ay nagkameron ho ng mga bagong rerouting. Ako ho ay nagtanong din sa ating ibang mga kasamahan kung meron po tayong ordinansa, kung meron po tayong resolusyon na pinagbabasihan po niyan. Siguro po ay sa ating pong chairman po ng trapiko o ng peace and order, gusto ko lang po malaman sana kung meron po tayong basihan ng pag-uumpisa po natin ng trapiko noong Biyernes o noong Sabado nung umpisahan po ang ating pong rerouting. So yan pong nangyari po nung experimental po nakaraan. Yan po wala po, ang Sangguniang po walang alam diyan. Ano po? Pero ang alam po natin, tayo po tumanggap ngayon ng request at bilang pagsuporta po ng buong Sangguniang sa ginagawa niyang experimental dahil alam po natin ito para sa ikabubuti ng daloy ng trapiko dito sa lungsod ng Lipa, ito po ina-approvean po natin ngayon. So, tama po yung aking binitawang salita kanina
na ang Sangguniang Panlungsod ay nagulat at nagkameron ho ng traffic rerouting nung nakaraan pong Biyernes o Sabado. Opo. Tama po at tayo pong lahat dito sa Sangguniang Panlungsod ay hindi po natin alam na magkakameron ho, katulad din nga ho ng mga taga-palengke ho kanina na sinabi ho na sila ay nagulat din po doon sa traffic. So, maliwanag po na ngayon lamang po humihingi sa atin ng permiso na magkameron ho ng isang resolusyon o isang ordinansa regarding po sa ating experimentation ng ating pong traffic nang hindi ho makapasok. Ang akin naman po sana ay sana ho'y bago ho magpa-implementa ng isa pong bagay, ito man po ay tungkol sa traffic, tungkol sa peace and order, tungkol po sa lahat po ng bagay na kailangan po ay nasasakop ng isang batas, isang ordinansa o isang resolusyon, siguro ho ay mas maganda muna na ito ay dadaan sa Sangguniang Panlungsod at kung meron man pong inputs na kailangan pong maipasok ang Sangguniang Panlungsod ay naidadagdag din po natin. Kasi tayo nga po dito nagugulat, kung tayo nga po sa Sangguniang Panlungsod ay nagulat, lalong-lalo na po ang mga mamamayan ng lungsod ng Lipa. Nagulat na lamang po sila, wala pong kahit isang advice na nakarating po sa kanila. Ang isa pa pong katanungan ko po tungkol po sa ating nangyaring traffic rerouting ay tayo ga po ay nakapaghanda ng atin pong mga alternatibo. Kasi may mga nagsasabi po na maganda yan at magkakameron ng exercise ang ating mga kababayan. Mag-e-exercise habang may bit-bit ho na mga pinamali nila sa kanilang palengke. May nagsasabi ho na ito ay maganda dahil ang ating mga taong bayan ay magkakameron ng exercise para sa kanilang puso, para sa kanilang kalusugan. May mga nagsasabi rin naman po na papaano naman ho yung mga matatanda na may mga bitbit, papaano po pag panahon ng tag-ulan, papaano ho sila sasakay kung sila po ay pupunta sa sakayan ho doon sa may monumento. Kanina ho ako'y umikot, simula ho Tambo ho, ako ho ay dito na ho dumaan sa may papuntang Balagbag. Inabot ho ako, simula ho ng Tambo hanggang sa loob ng bayan, inabot po ako ng 40 minutos. Doon po sa parte ng Lasal, wala pong traffic kasi yun ho, tapos na ho ang sa pasukan. Nung pumunta po ako sa may parte ng Balagbag, doon na po ako inabot ng traffic. Simula po doon sa Lumang Sabungan, papunta ho hanggang Redemptoris, ay inabot po ako ng kulang-kulang na 30 minutos. Doon lamang naman po, pagdating po doon sa monumento, wala na pong trapiko doon. Pumunta na ho ako, dire-diretso, papunta naman ho Antipolo. Pagdating ko ho sa Carmel, ako ho'y bumalik na. Simula ho Carmel hanggang sa kanto ho, sa unang kanto ay sa doon po sa Felix Manalo. Doon po ang inabot din po ako ng traffic po doon. Pero maganda rin naman ho, nag-flow. Dumiretso rin ho ako ng Balintawak at pagdaan ko ho ng Balintawak ay maganda rin ho ang flow pero napapatigil pa rin ho. Yun ho ang sinasabi ko, meron hong magandang nangyari, meron din naman hong pangit na nirereklamo po ang ating mga kababayan. Pero yun ho ay alas 9 ho ng umaga ho iyon. Na ang mga tao ho ay nasa opisina na, ang mga tao ho ay nasa kanya-kanya ng ginagawa. So, mamaya po o obserbahan po uli natin kung ano ho talaga ang magiging epekto ng ating pong traffic ngayong araw nito hanggang sa matapos po ang ating pong experimentation. Pero Mr. Presiding Officer, ang akin pong katanungan, total naman po ay naandiyan na po iyan at inuumpisa na kahit na ho walang permiso po sa atin. Nag-provide ho tayo ng ating alternatibo para ho sa ating mga kababayan na hindi naman masyado ang kanilang nilalakad. Tayo gaho ay merong pwede hong sabihin na paghahatid ho ng mga sasakyan na pagpunta ho sa monumento para ho makasakay ng jeep. Yung mga biyahe hong papuntang Bugtong, papuntang Inisloban, saan ho sasakay ang mga saan ho sumasakay ang mga mamimili ho sa palengke? Yung papunta ho sa Antipolo, saan ho sasakay? Yung papunta hong Pinagkawitan.
yung papunta hong San Carlos, papunta hong Tangway, yung papunta po dito sa Tangway, Tibig, at yung papunta ho dito sa Cuatro Santos. So, paano ho natin mapapaalwan ang mga tao? Ang mga pribado nga pong sasakyan ay talaga pong nagkakameron ng maluwag na pagpasok sa loob ng bayan. Pero paano naman po yung atin pong ordinaryong tao na wala pong kanya-kanyang sasakyan? Mr. Chairman, with your permission. The Honorable Katipon is recognized. Yun hong kanina hong sinasabi ko diyan, katulad ho ng biyaheng Pinagkawitan. Yan kami ho'y may sariling paradahan na binigyan ng dalawa sa loob. Yun hong biyaheng Bulaknin, meron Balete, meron din ho sa loob yan. Loob ho ng ano yun? Ng palengke. Sa loob ho ng palengke? Doon ho sa perimeter ng palengke. Hindi naman ho kayo makakapasok sa loob ng palengke, wala na ho susuotan doon. Kailan po yan, Konsehal? Ngayon lang ho, mula noong Biyernes, ako ho'y nag-obserba. Ang problema ho natin, yun hong biyaheng Batangas, biyaheng Mataas sa Kahoy at biyaheng Lemery, na ikaw ay halimbawa ay galing Lemery at ikaw ay taga Banay-Banay, papara ka sa Banay-Banay ng biyahe Lemery, doon ka bababa sa Monumento na Recto. Kung ikaw ang intention mo pumunta sa palengke, sasakay ka ng tricycle o ikaw maglalakad. Yan ang isang mga concern. Yung mga biyaheng bukid, yung sinasabi ko kanina ay talagang hindi masyadong may problema at maganda ang ginawa doon. Sabi ko nga, mas may maganda, meron din namang negatibo. Ang ating concern dito ay yung manggagaling Bugtong, Inusluban, Marawoy. Yung manggagaling ng ito nga, mula dito Banay-Banay, Sico, Tambo, yan ang problema natin. Ang isa kong gustong makita dito sa rerouting na ito, ay ayaw kong isipin na ito yung special treatment sa biyaheng San Juan, na miski sa kanto, ay siyang kalaban ng tricycle at ng multika pag-pick up ng mga pasahero. Itong biyaheng San Juan ito, dapat ito'y kasama rin sa hindi papasok. Hindi nga pumasok, dumiretso naman ng Shumart, may sticker daw. Naglagay ka, Sangguniang Panlungsod, na pwede kang maglagay ng sticker na ikipupunta sa Shumart Terminal. Yun nga po, Mr. Presiding Yun kaya Officer. may mga bias na kwan din ho, ay ating tingnan. At ito ay nakikiusap sa implementor ng rerouting na ito. At sabi ko nga kay Consel Joel, ikaw may ipit dito. Gawan mo ng paraan makapag-public hearing. Pag kinakapag-public hearing, sabihin mo doon, kung anong napag-usapan sa quorum na tricycle, kung ikaw alas 7 ng gabi o alas 6 ka ng gabi lalabas, i-implement din yon. Alsin mo ang terminal sa buong CM Recto ng tricycle. Ang tatakbuhin lang yung may prangkisa na tricycle sa oras ng araw. Kung anong napagkasunduan ng may prangkisa at saka nitong sa tunay naman, hindi naman allowed talaga itong walang prangkisa. Pero dahil pagbibigay at hanap buhay, verbally sa panggabi sila inilalagay. So may mga concern tayo na ito'y dapat 14 na araw pa na mag-e-eksperimento. Sa 14 na araw, ang unang biktima diyan ay ang eskwela ng LCC Mabini. Yan. Mamamalingke. Yan ang mga biktima riyan. Kaya sabi ko kanina, yung aking rekomendasyong hap-hap, halimbawa ay portion ng mga biyaheng Batangas ay makapasok at makaikot ka sa palengke. Hindi lahat. Coding din, Lunes, Merkules, Sabado. Yung isa naman, Martes, Huwebes, Sabado. Yung isa Biyernes, Lunes, Merkules. Yung so ito maganda kung may committee hearing po ito, Mr. Presiding Officer, yun nga po, akala ko po kaya po nagsalita ang ating kasama na si Consel Nilo ay dahil doon sa kasagutan ng aking katanungan. Ay ang naging sagot po ay katanungan din po eh. At tungkol din ho daw sa pagpasok ho na may passes, tungkol din nga daw ho sa hap-hap na kanyang ipinapropose. Hindi po, Mr. Presiding Officer, kasagutan po doon sa aking mga katanong yung sinabi po ni Consel Nilo. Hindi nagdagan pa ho niya lalo ang tanong. The Honorable Puwa is recognized. So ganito po, dito man po sa sinamit po sa atin, may nakasaad po dito na mga traffic routing,
Kagaya po ng North Sector, kung saan po nabibilang po ang mga PUJs from Tanawan, Balete, Bulacnin. Ano? Nakalagay dito, sila po ipapasok from Marawoy National Road to General Luna Street down to CM Recto Avenue. Right turn to President Katigbak Street. Left turn to A. Mabini Street or B. Malabanan Street. Right turn to TM Calao Street. Yan po ang magiging rota ng ating mga sasakyan na nagmumula sa Tanawan, Balete, Bulacnin. Ano ho? So along the way, doon po sila siguro pwede sumakay. Ano? Yung mga along the way po. So, pwede hong pumick up ngayon ang ating mga jeep anytime, basta ho sa dinadaanan. Siguro, doon po sa mga designated. Huwag lang naman po doon sa may mga nakalagay po na no loading, no unloading. Baka doon po sila magsasakay. Doon ka po sa experimentation na pinadala po sa atin, nilagay ho nila doon kung alin po yung mga loading at saka unloading. Kasi sa inyong pong pagkakabanggit, ay doon po sila pwedeng pumick up ng pasahero doon sa kanilang rota na sinasabi po ninyo. Alin po doon ang mga designated na loading and unloading areas natin? Kasi yan po talaga ang aking concern. Kung malayo ho ang nilalakad, wala naman hong problema iyon. At talaga ho kahit ho sa ibang bayan, kahit ho sa labas ho ng Pilipinas, ay talaga ho ang mga tao ho ay naglalakad. Pero doon ho ay pinaprovidean din ho nila na magandang public transportation ang atin pong, ang mga tao po doon. Kumbaga ho yan, ay kaya ho nila inilalayo doon sa kanilang lugar, ay necessity. Pangangailangan ho kaya ho nila inilalayo sa kanilang lugar. Pero dito ho sa atin, kung may magagawan pa ho ng paraan at hindi pa naman ho necessity sa atin, na paglakadin ng malayo ang ating mga kababayan, ay pwede rin ho siguro. Basta ho, atin nga ho mapag-aralan kung paano ho ang ating gagawin. Kaya ho ang aking kahilingan din kanina, ay sana po'y naipag-alam din sa atin sa Sangguniang Panlungsod. Ako nga ho'y natutuwa at nakikita ho natin na lumuwag din ho yung ibang parte ho ng lipa, yung sa loob ho ng bayan. Lumuwag din ho doon. Pero paano naman ho yung mga papasok at paano lamang din po yung mga naglalakad din ng malayo. Yun po ang isa sa mga concern ko po. Yan po ang aking, kaya po yan ang aking mga katanungan kung saan po pwedeng sumakay ang ating mga kababayan. So yun nga po, sa ating po existing traffic ordinance, bagamat sabi ko nga, yan po yung tinatanggal po natin. No? Tayo po may mga nakalagay pong signages sa kalsada. Kung saan tinutukoy po natin yung mga lugar na nakalagay po yung no loading, no unloading. Siguro, may makikita po natin yan along the way, di ba? May nakalagay po tayo sa mga, Mr. Chair, na mga signages, no loading, no unloading. Ibig sabihin, doon tayo hindi pwede magbaba. Doon po sa mga lugar na wala pong signages, doon po tayo pwedeng sumakay. Kaya kagaya nga po sabi ko kanina, yung North Sector po, na from Tanawan, Balete, Bulacnin, yun po ang daan at sila po yung mag-e-exit from TM Calao Street, right turn to President Laurel Highway. Ano po, yun po yung Balintawak sa may Mabini na school. Doon po ang exit nila, ano. Paikot lamang po yan. Yan naman po, ito naman po, kaya nga po ito yung experimental lamang para malaman natin yung mga magiging masamang epekto nito. Bagamat sabi ko nga po, madami pong nahihirapan. Lagi naman po sa isang pagbabago, kailangan natin ng konting sakripisyo para sa kagaganda. Ano po, hindi po natin kayang i-please po lahat ng mga tao. Bagamat sabi nga po, tayo ay mga politiko, gusto nating pagbigyan po ang lahat ng tao. Kaya lamang, kailangan natin talaga ng pagbabago. Kasi kung lahat po ay pagbibigyan po natin, mawawalan po tayo ng proseso. Mawawalan po tayo ng hindi po masusunod ang mga ating mga batas na pinatutupad. Kaya ito nga po 2 weeks lamang naman po. Ito yung pagbibigyan po natin. 2 weeks, kumbaga ito naman po yung maikling sakripisyo lamang at makikita natin yung ating mga bagay na dapat baguhin. Kagaya nga po ng tinutukoy nyo kanina, na ating Konsel Bibong, na yung mga nahihirapang maglakad, at yung concern po ng ating Konsel Nilo, baka po pwede hap-hap. Baka yan po sooner or later, after po nitong ating experimental na to, yan po'y kasama na po sa ating pag-aaral na gagawin at patawag po sa ating sa reaksyon na reaksyon ukol po dito sa ating ginawang traffic routing.
Yes, Mr. Presiding Officer, naniniwala po ako doon sa pagbabago na pagka may pagbabago ay talagang may maaapektuhan. Lagi may magandang komento, lagi may masamang komento. At kung ito naman pagbabagong ito ay sa ikagaganda nga ho, ako po'y lagi pong kasama sa ikagaganda po ng ating lungsod. Ang akin nga po lamang ay sana naman po, pagka tayo may babaguhin, ay dapat meron na ho tayo kaagad nakalaan na alternatibo, meron na ho kaagad tayong nakalaan na solution po. Hindi po yung saka po tayo mag-e-eksperimento, titingnan ho natin ngayon kung ano maganda. Dapat po ay nakita na rin ho natin kung ano po kaagad ang maging epekto. At sana naman po, ayun ang ating nabantayan kaagad. Kung halimbawa ho ang mga taga galing ho sa kanluran ay malayo ho ang nilalakad, ngayon ho maayos ho ang panahon, hindi ho masyadong mainit, hindi umuulan, papaano ho yung mga ibang matatanda, papaano ho yung mga ibang may mga bitbitin. Yan ho ilan lamang sa mga nagiging concern. Although tama nga po at may na-exercise po ang mga tao at ang kalusugan po nila ay gumaganda sa kanilang paglalakad, pero meron din ho mga epekto rin po at hindi lamang yun na pwede ho natin pagbasihan. Baka meron pa nga ho magsasabi na baka kaya lang ayaw maglakad ay tinatamad. Hindi po naman sa siguro yung iba tinatamad, meron din ho sigurong kadahilanan kung bakit hindi ho sila pwede maglakad. At yan po ang aking mga concern. Sana naman po, bago ho tayo nagpa-implementa ng atin pong experimentation, na ipasok din ho dito sa atin sa Sangguniang Panlungsod at tayo ho'y nakadagdag kung hindi man ho nakaganda pa siguro, iba kahit papaano nagkameron ho ng kaunting input ang ating sanggunian. Sana naman po nailahad din nila sa atin kung ano po ang nilalaman ng kanilang experimentation at nang hindi ho tayo nagagulat, hindi ho nagugulat din ang ating pong mga kababayan. Sana naman po, ari po ay puro panalangin, puro pakiusap po na kung maari po, bago ho mag-implementa, sana po ay dumaan po sa Sangguniang Panlungsod para naman ho alam ng mga konsehal, ng ating Vice Mayor kung ano po ang nangyayari po bago nila i-implementa ang isang experimentation. Salamat ho, Mr. Presiding Officer. Ayun, Mr. Chair, masagot ko din lamang po yung ating pong si Consel Vivo. Ano po, kanina lamang po natawagan ko nga po ang ating OIC ng SIPOS, si Engineer Lopez. Ano po, sabi naman po niya sa akin, along the way po, ay unti-unti po nating itatama yung ating experimental. Kasi habang nag-experimental po tayo, dyan po natin makikita yung mga pagkukulang at kamalian. Kaya sabi po naman niya sa akin, ay unti-unti daw na po nilang itatama. Yun po ang naiwan niya sa aking salita, nasambit po niya sa akin, na itatama daw po niya yung mga pagkukulang. Ano po, kung may mga nahihirapan, baka po pwedeng mag-adjust daw po sila. Yun lamang po ang aming napagtapos ang usapang kanina. Kasi before po tayo mag-session, tinawagan ko nga po, ukol nga po dito sa traffic routing scheme na to. Any further, the Honorable Linatok is recognized. Mr. Chair, tayo po ay sumusuporta sa request na ito, bagamat ito po ay isang perfect example na nauuna naman po ang Paragos sa Kalabaw. Ano po? So sa ating mga kababayan, ito po ay request sa atin na sulat ni Attorney Leo Latido. Ito po ay kaya po aking ini-stress dahil tayo po ay nadala ng mga panahong nauuna na kapag nag-iimplementa na po ang mga dapat mag-implementa nito ay ang itinuturong may gawa, may akda nito ay ang Sangguniang Panlungsod. Ang atin pong ibibigay sa kanilang bagamat huli ay di ating ihahabol. Ano ho? Ay request ng SIPOS na atin hong susuportahan. At hinihiling na rin po natin dahil hindi ho maganda na ang ating pag-iimplementa ng ganito'y piecemeal ng piecemeal. Ano ho? Sana po ay makahingi tayo ng isang komprehensibo na traffic program dito sa lungsod ng Lipa. Pare-pareho po tayo ditong hindi mga traffic experts, pero may mga traffic experts
na po pwede nating mahingan ng tulong upang maisaayos ng minsanan. Dahil kapag ho tayo dito sa ating pag-aayos ng trapiko ay reactive, ay lagi hong may kabuntot na kagulo ang bawat nating aksyon. Pero kung ito po ay proactive, ibig sabihin, merong strategic planning. May phase 1, may phase 2, may phase 3. Hindi po yung tayo'y nagugulat na dumarating may experimental na pala. Ano? Ay baka masisi pa ay ang Sangguniang Panlungsod na bakit ninyo pinayagan ay ito naman ay hindi naipadaan sa konsultasyon. Nadiniho ang ilan nating mga kapitan, naunawaan nila ang ganitong sistema na dapat kinukonsulta ang tao, kinukonsulta ang mga concerned na mga grupo. Ano po? So, ang hinihiling po natin sa SIPOS, magsumiti na sa Sanggunian. Ito'y taon na nating hinihingi. Ito hindi nga ngayong pagbabago. Ano? Taon na ho nating hinihingi ang isang komprehensibong traffic plan para sa lungsod ng Lipa. Dahil pagka ho putol-putol, pagka ho pasumpong-sumpong ang ating pag-iimplementa ng experimental at hindi damay lahat, dapat po minsanan na para minsanang maranasan at magsakripisyo ang taong bayan at maintindihan kung ano baga ang po pwede at hindi. Kaya lamang po, pagka nga po tayo dito reactive, kung ano lang ang maisipan at masumpungan, no, at masiglahan, ay yun na. Isa nga hong hinihiling natin dito ay ang pagse-seminar muli, pagte-training ng ating mga TMD, ano, upang maitama ang pag-iimplementa ng mga batas dahil merong nagpapanala sa interpretasyon pag-iimplementa ng batas. Kagaya ho, halimbawa, nakita no parking, ay akala nila doon sa tapat na iyon ang no parking o no loading, unloading. Ano? Halimbawa, yung pala ang ibig sabihin, simula sa may paltak na iyon, papunta din eh. Pag ho yun naman ayon sa karsada, edi buong karsada ay no parking, no loading, unloading. Ang nangyayari nga ho, kung saan merong mga signages, ay doon nagbababa at nagsasakay. Doon po sa mga no loading, unloading, yan huy danas natin araw-araw. Ano? Pag nakalagay no parking, doon na parking, sinusubok ho ang ating mga TMD. At ang nangyayari naman ho ay di traffic. Ano? Dahil mas magaling pa, mas malakas pa ang ating mga driver sumigaw sa ating mga TMD. Ang ating mga TMD naman nga, nakakaawa, ang kanilang mga benepisyo ay kakaunti, ang kanilang sweldo ay kakaunti, para naman isakripisyo pa nila yung kanilang trabaho. Ano? Para sa panghuhuli, kung ang masasaalang-alang naman ay ang kanilang kaligtasan ng kanilang buhay. Ano? Na marami ay mapapagbantaan pa. Diga ho? So dito po siguro ay hinihiling natin sa SIPOS na magsumiti na sa Sanggunian, ano, ng isang komprehensibo, pangkalahatan na traffic plan, traffic program. Isama na ako maglalagay ng traffic light, isama na ako maglalagay ng flyover, isama na ako may circumferential road, isama na ang lahat para hindi po tayo fishmeal. Para naman ho, maramdaman ng isahan ang magandang daloy ng trapiko dito sa lungsod ng Lipa. Maraming salamat, Mr. Chair. Kung wala na po, kindly reiterate your motion. So once again, Mr. Chair, I want to reiterate my motion. I move for the passage of a resolution approving the request of Engineer Roldan Lopez through Attorney Leo Latido by authority of the City Mayor, Mayor Minard Sabili, for the implementation of experimental traffic routing scheme until October 3, 2014. Any second to the motion? Seconded. Objection? There's an objection. Those who are in favor of the motion duly seconded, please raise your right hand. 1, 2, 3, 4, 5. Those who are not in favor, please raise your right hand. 1, 2, 3. 5 in favor, 3 abstain. The motion duly seconded is hereby approved for third and final reading.
Ano? Sige. The Honorable Lumansing is recognized. Mr. Chair, with the permission of the Committee Chairman of Barangay Affairs, I move item number 1 to be of the business for the day to be considered There's as a motion for urgent. urgency for item number 1. Any second? Seconded. Discussion? Objection? Hearing none. The motion duly seconded is hereby approved. Mr. Chair, I move to pass a resolution concurring Barangay Ordinance Number Series of 2014 entitled as an ordinance requiring all persons while within Barangay Fernando, Lipa City, Batangas to keep and maintain a clean and green environment for third and final reading. Any objection? Hearing none. The motion duly Thank you, Mr. seconded is Chair. hereby approved for third and final reading. Announcement? There's no other matters to be discussed, and if there's no objection from the floor, the session is adjourned. Narito na ang programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran.